A few moments later. Trigo. Ginagawa mo? Lan? Later. Ay mga kaampay, ako si Madam Ampay. Magsugod ko karon sa akong vlog karong adlaw. Ang challenge karon nako karong adlaw, ako i-vlog ay tutupahin o jojowain. Jojowain o tutropahin challenge. Jojowain o tutupahin challenge. Yolo Pascual. Jojowain o totropahin. Tutupahin. Nga naman, Kasi man, ma? siya talaga ang artista na may, or singer na gusto kong papanoorin palagi. Okay. Yan. Si Piolo Pascual. Number 2, Aga Mulak. Si Aga Mulak ay hindi pwedeng jojowain. Siya ay aking Ano naman? tutropahin only. Tutropahin. Nga naman. Kasi edad siya ng anak ko. Hindi kami pwede magjowa. Puntahe lang gani na dalaga ka karon. If kung kasing edad kami, pwede na rin, pwede ko siyang jojowain. Okay. Ariel Rivera. Alia Rivera, siya ang pinakababri. Hindi ko siya pwedeng jojowain. Kasi siya ang paborito kong singer. Kakatupahin ko lang siya. Nga naman. Okay. Kasi Aside sa paborito nimo na singer si ano man trupahin naman nimo. tutupahin ko lang siya kasi kaibigan ko yung asawa niya. Kinsa man yung asawa? Jilly de Belin. Ginagawa mo? Ha? Jilly de Belin. Ang asawa Friend niya. dahil mo ni Jimmy Bilin. Textmate mo? Friend lang kami ni Jelly de Belin since palagi ko siya papanoorin sa TV. Si Jelly de Belin. Sunod, Daniel Padilla. Yeah, Daniel Padilla is favorito ko. Si Daniel Padilla ay favorito kong action star and comedy star. Dili man siya comedy star. Action star. Si Daniel Padilla. Ginagawa Si mo? Daniel Padilla yung anak ni Carla Estrada. Ah, Ayun, kasi siya ang favorito kong yang so jojowain o tutropahin. tutropahin kasi si Catherine Bernardo ang sila ang magkabagay ni Catherine Bernardo. Okay. Next, Cesar Montano. Cesar Montano yan. Gusto ko siyang jojowain Nga naman, kasi siya ang favorito kong action star. Action star talaga. ganahan ka sa Yan. iya mo dala sa mga salida niya. Opo. Gusto ko siyang magbida sa mga action talaga. Si Cesar Montano. Sunod, Ronnie Ricketts. Ayan. Jojowain o tutropahin. Tutropahin kasi magpaturo ako sa kanya ng karate. Kasi action star kasi siya eh. How di siya mga rate. Opo. Sunod, Jerry Craval. Jerry Crabal, siya ang Jojowain o gusto kong jojowain. tutropahin? Siya ang gusto kong jojowain noon pa. Kasi siya ang favorito. Siya talaga ang crush ko. Eh ako ay madam. Aside sa crush nimo siya, nga naman gusto nimo siyang jowain. Kung Kasi- dalaga pa ka karon. Kasi crush ko talaga siya. At saka gusto ko siya talaga. Action star pa. At saka gwapo pa. Okay. Yun. Sunod, Lito Lapid. Si Lito Lapid ay hindi pwede jojowain. Katutropahin ko lang siya. Kasi gusto ko siya talaga silang dalawa ni Melanie Marquez. Yun, yung Kasi asawa Dea, niya yun. di ang asawa ka. Si Melanie Marquez, yung iwan ko kung sino ang pangalan ng asawa niya ngayon, iba na. Ginagawa mo? Basta gusto ko siya talagang tutropahin kasi ang lakas niya magkarate at magsakay ng kabayo. Kinsa na si Lito Lapid. Opo, si Okay. Lito Lapid. Sunod, Robin Padilla. Ruben Jojowain o tutropahin. Tutropahin kasi comedy star, action star pa. At saka ang gwapo niya. Bagay sila ni Sharon Cunita.
Kinsa man niya asawa karon? Si Mariel ang asawa ni Ruben. Ano? Mariel. Si Mariel Padilla, yung asawa niya ngayon. Katong host sa Yeah, kwan. host ng Wawawin. We went to, Wawawin noon. Okay. Si Mariel. Sunod. Bong Revilla. Ayan, si Bong Revilla ay gusto kong jujuwain kasi siya talaga yung ano ko. Kasi parang magkaedad kami ngayon. Si Bong Revilla. Yan, gusto ko yan. Kung sa man mo mga salida na nalantaw sa una kay Bong Revilla na kinsa iyang usually mga kapartner sa salida. Ang gusto ko sa kanya yung palabas niya ay ang Panday. Ang kapartner niya ay sila Agot Isidro. Yun. Agot Isidro. At saka may isa pa siyang kapartner na si Rian Ramos. Kung sa mga Yun, putol ang salida. Panday first. Ang Panday, unang Panday. Si Bong Revilla yun. Si Rian Ramos. Okay. Bata pa si Rian. Sunod, Martin Rivera. Si Martin Rivera. Yubog. Si Martin Rivera ay paborito ko talagang singer. Kasi asawa niya si Pops Fernandez talaga. Sila talaga magkabagay. So tutropahin ko lang siya. Gusto kong pakinggan ang kanyang mga kanta. Okay, awa. Ang galing niyan. Ang galing. Sunod, Ogie Alcacid. Ogie Dojowain Alcacid. o dotropahin. Tutropahin kasi si Ogie Alcacid at saka si Regine Velasquez ay paborito ko sa asap natin to. Tuwing linggo. Sila talaga palagi kong panonoodin. Ang ganda ng boses. Okay. Ang galing. Ampay, katura akong vlogger. Salamat ako sa inyong pagtanaw kanako. O goodbye. Bye.